So ito na yung texture na gusto nating makuha. There you go guys. Tikman namin. Parang sa chocolate mousse. Maayong adlaw mga kagalaan! Ako si Chakoy. And ako si Mark. And welcome to Wandering Kusina. Today's episode, ang gagawin natin is 3 flavored ice cream. Or 3 flavor ng ice cream yung gagawin natin ngayon. Exactly. So, ang gagawin natin is chocolate, Ube-Macapuno, at saka coffee. at ito ang ating mga ingredients. Kada flavor natin mga ka-wonders, may gagamitin tayong 2 all-purpose cream na 250 ml per pack. At 2 condensed milk din na 168 ml kada isang flavor. yes, so 2 cans. So mga ka-wonders, yung gagawin ko is Ube-Macapuno and sa kabila is dark chocolate. Dark chocolate. So gagamit tayo ng 2 pack ng Nestle cream. So buksan lang natin mga ka-wonders. Ibuhos lang natin siya sa bowl natin. So as you can see, ito yung texture niya mga ka-wonders. Now we're going to whisk this using the electric mixer. And i-whisk natin to ng 3 to 4 minutes. Okay, there you have it mga ka-wonders. Yung texture niya nag-iba. So what we can do now next? So add natin yung ating condensed milk. Yes. So, in this step mga ka-wonders, what we have to make sure is mag-double yung size ng buong mixture natin at saka magpa-fluffy siya, almost turning into icing. Tama, Chef Mark? So, let's go. Let's start. So ito na yung texture na gusto nating makuha. There you go, guys. Ganyan. Oh, mas dense na siya. Creamy na siya. And creamy, yes. So ilalagay na natin yung ating Ube powder. Ube powder. Yes, si Chef Mark is ube powder plus ito na makapuno. Mamaya na yan. For me, itong Yeah, cocoa powder natin. Oh my God, dark chocolate guys. I'm so excited. Yes. And I can just hide it. So now this time gagamit ako ng spatula para linisin yung sa gilid niya. Padayon lang ko mga ka-wonders. So guys, kung makikita nyo, hindi siya masyadong color ube kasi hindi tayo gumamit ng food color. So ginamit na ube powder lang. Malasa naman siya kaya okay na yan. So ilalagay ko na itong makapuno natin. Done. Idadagdag ko ang ating chocolate bits. There you have it mga ka-wonders. Now, ilalagay na natin siya sa ating tumbler. Now, so kung nakita yung texture mga ka-wonders, look at this. Yan yung perfect texture na gagawin nating ice cream. Gaya ng ginawa ko last time. Titikman natin, of course. Titikman natin. Titikman natin. Teka lang. So, tikman natin mga ka-wonders. The usual thing that we did, yung last thing na ginawa ko, tikman namin. Para sa chocolate mousse. So mga ka-wonders, ang nilagay kong cocoa powder dito, dark cocoa powder, yung unsweetened, 5 tablespoons. Now, ang nangyari now, ang lasa niya is more of a chocolate mousse type. So, chocolate mousse pala, para siya naging chocolate mousse. So, if you want it to be really dark, so probably you can add 2 more. So, gawin mo 7 tablespoons if you like it. But this one is perfect na actually. Okay na sa akin to. And so, this one? Dito naman sa Ube-Macapuno natin, gumamit ako ng 50 Milligrams. milligrams na ube powder. Oo. So, tama-tama lang yung lasa niya.
Medyo may Medyo katamisan. matamis kasi medyo Matamis na din rin yung to. powder. Yes. And then yung makapuno din matamis. So, Exactly. So kaya medyo matamis na. Perfect Pero to okay sa lang. pang dessert. Ilalagay na natin sa mga tumblers nito. Ito yung tumbler na binili namin. And look at this. It's a very perfect tumbler para sa pang personalized na ice cream. so ilagay lang natin. So kanya-kanya kaming style ng paglagay. Walang pakialaman. Sige na nga. Follow na nga lang ako. Oh my God. Follow the leader. Okay na yan. Ayan. Sakto lang to. And mga ka-wonders, pwede itong pang negosyo. Especially summer na ngayon. And you can take orders at saka deliver. Kaso kailangan mong mabilis mag-deliver. Otherwise, tunaw na to pagdating sa bahay ng customer niya. So super dali lang. Super dali lang niya. So there you have it mga ka-wonders. Ito yung nasa loob na ng tumbler yung chocolate mousse at saka yung Ube-Macapuno na cream. So ready for the fridge na to, and at ang susunod nating gawin is ang coffee flavor. So mga ka-wonders, yung susunod nating ice cream na gagawin is coffee flavor. Gagamit ulit tayo ng dalawang Nestle cream. Iwiwis lang natin siya ng 2 to 3 minutes. So, and then i-add lang natin yung 2 cans of condensed milk natin. And then i-whisk lang natin siya hanggang mag-foamy siya or dense siya. So guys, pwede na to. Nakuha na natin yung texture na gusto natin. So pwede na natin ilagay yung ating coffee. So meron kami 5 tablespoons of coffee, Nescafe or kung anong meron kayo na coffee, pwede. So ilagay lang natin. So mga ka-wonders, tapos na yung coffee ice cream natin. Lalagay na natin sa lagayan. Recycle lang natin yung ating lagayan kasi naubusan kami nung lagayan namin na bago. So ilagay lang natin siya sa container natin. So mga ka-wonders, ito yung coffee ice cream natin. Takpan lang natin. So mga ka-wonders, tapos na yung 3 flavors natin ng ice cream. So we have dark chocolate na probably chocolate mousse ang dating nito. We have Ube-Macapuno. And we have coffee ice cream. Now, we will have to wait for a maximum of 12 hours kagaya nung ginawa natin sa first ice cream natin. 12 hours or depende kung anong klaseng rep yung Yes. nyo. Kasi Kung no frost na fridge, mas madali siyang mas maganda yung pagpatigas ng ice cream. Babalikan natin yung ice cream natin. Nilagay na namin sila sa fridge. After 12 hours, babalikan natin yung ating ice cream kung matigas na. See you after 12 hours. Yung ginawa natin last night, na tumigas at na-perfect natin yung Na ice cream. Yung chocolate mousse ice cream, and then yung ube flavor, and then yung coffee flavor. Sarap nito mga ka-wonders. Anyway mga ka-wonders, thank you very much for watching. Like and subscribe, Wondering Kusina, and hit that notification bell. Para update kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. So, meron din kaming social media, Instagram, Twitter, and Facebook. Thank you very much mga ka-wonders. Ako si Chakoy. Ako si Mark. And Si Aries. thank you very much. Stay cool, stay safe, and peace.